Going there sa Cascade. Salad, damaw lamang. Tungod, gibutan ako sa freezer ang butong. Igahin na siya. Grabe mo sa kaya. Pagmuduol ko. Kaya mura mo hayag siya. There guys, tanaw. There, ligahi ang butong. Next na to ibutang is condense. Gay ko ka ng luwag pala yun. Makuha ko. Gibotahan na ito ang condense. Next. Ato tilokon guys. Kay sayang. Here. May ice cube siya. Ato itong ibutang ang sabaw. Okay naman no, ang sabaw, ibutang sabaw. Ayaw, mushroom na. Mushroom. Sabaw sa? Lubi. Ayaw, mushroom na. Otro bang gano'n sa kuwan? Sa buko, basta kayo na ito. So, next guy. Hi, Sam! Siyang ibap. Kahit pang kayang buwan. Oh, wait so Sam. Aturan ni i-finish. Sam. Maklaro rin. Ipadool rin kining diri ang klaro ha. Gunita. May pana. Pana.
Lagi mag-mash ako. Atong fruit cocktail. Mixed fruit. Dapat hindi matanggal. Tilo ko na to. Ang last. Next kay mag-add pa taog. Sa kayo. And the last one is the cheese. O karon ang butong nigahi ra. Pagdat na, makaon. Ito yung mga ko butang ba para mo bugnaw ra gay dayon hindi ka na to. Dili siya ingon niya ka mo kaway. So sayo na kay guys. So namatay. Di ba kuan ato. Yeah. Oh, dali Jess, Asen. Mana ka tayo niya na. Mag-mash. See? Kita mo na guys, ha? Grabe lagi kaputi. Di ba klaro bang kuan? Ilak na din simsim. Oh, mga ano ta? Really? Hmm. I can see a cherry and I Where? see a cherry there. Mine. I see a cherry there. I see a cherry there. What can you say, Jess? Is it yummy? Yeah. And I want to say you something. There's a cherry there. Yeah. No. Why does a cherry? Okay, guys. Grabe ka yummy guys. Hi, Sam. I have a cup. You have a cup? And people have a cup. Ano na siya? Drop off. Wala rin. Ano, gelatin no? Ano ba? Para mo daghan. Musakan ako, Sam! Di mo siya kayo mukha mo eh. Nagtiko ka ako. Nang iba yung gipislitan. Nag-milk na ko. Ilag hapon. Say thanks for watching. Thanks for watching.